mag-asawa. Ang trabaho la nira, kada pangaunla. Ang binubuhat nira, paghungithan baba para mabusog lagas ng bata. Ang tinidor lalaki, ang kutsara babae, kasal halamisan, abay nira, mga sirya. Ang binubuhat nira, pusok sikwat gula, danay nagbibingkil, mahulog hatiil. Tinidor nga duko, pilo nga kutsara, karagitong luto, nalukso itsura. Tinidor kutsara, tinidor kutsara, tinidor kutsara. Ini nga mag-asawa, ang trabaho la nira, kada pangaunla. Ang binubuhat nira, paghungithan baba para mabusog lagas ng bata. Ang tinidor lalaki, ang kutsara babae, kasal halamisa, abay nira, mga silya. Ang iragin hihimo, tusok sikwat budla, danay nagbibingkil, mahulog hatiil. Tinidor nga duko, pilo nga kutsara, karagitong luto, nalukso itsura.
Pigsoti, ang tanong panaribuhi, kulang tuna ginayuko, at tanong madali tumubo. Pigsoti, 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 ang tanong panaribuhi, kay basi manaring si na nagbukat si bidang ay tao nga maduruto, maduruto manaribo, iya tanong nga inataman, kaupay kadla patindan, tulog kay kanya inataman, mga bukad na murang-rang, may biyuos na natubo sa bukad masaliwan. Pigsoti, pigsoti, ang tanong panaribuhi, kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsoti, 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 ang tanong panaribuhi, kay basi manaring si na nagbukad si gitangi. May daraga nga nagproblema, ang tanong niya na uuga, ang daraga nagpatuto sa kanya, kung ano apagkataman niya. Tulog kay ang tao buutan, ang daraga gintutuan, naglabay ang 5 kabulan, ang daraga tinubuan tiyan. Pigsoti, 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 ang tanong panaribuhi, kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsoti, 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 ang tanong panaribuhi, kay basi manaring si na nagbukad si gitangi. Pigsoti, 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 ang tanong panaribuhi, kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsoti, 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 ang tanong panaribuhi, kay basi manaring si na nagbukad si gitangi. May daraga nga nagproblema, ang tanong niya na uuga, ang daraga nagpatuto sa kanya, kung ano apagkataman niya. Tulog kay ang tao buutan, ang daraga gintutuan, naglabay ang 5 kabulan, ang daraga tinubuan tiyan. Pigsoti, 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 ang tanong panaribuhi, kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsoti, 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 ang tanong panaribuhi, kay basi manaring si na nagbukad sing gitangi. Pigsoti, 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 ang tanong panaribuhi, kung ang tuna binayubo, ang tanong madali tumubo. Pigsoti, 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 ang tanong panaribuhi, kay basi manaring si nga nagbukad sing gitangi.
Kahuna siya nagudan mahusay sa baryo, nirang na istorya ang Suplada. Nagtataraksik ang laway, nalilisik mga matawaw Coca-Cola. Ang body niya, makinis ang panik, lahi daw sinistisa. Pag narampa nagbabayong, bubog nagkagaguwa ang dudo sa pagkasibon niya kabra. May napurma, binabastit kita, tamay-tamay kundi rikuso na dakmay na kwarta ng nabisita. Nagkakatuturo tumbayad na yung bisan mag-aga ay di pa usa, kay napapanahon ang habol at kwarta. Kunwarat na pasensya na huli na laay pag-asang ang paghanap-hanap na laiba. Iruman sa mistisa na daraga, naburugan walay amay nga nabuban. Sa tungkol sa pagpatubuhay ko upaya, ang Suplada nakapili ko makuhan. Kairuman sa mistisa na daraga, naburugan walay amay nga natuban. Sa tungkol sa pagkatubuhay ko upaya, ang Suplada nagkapili ko baguhan. Rumarangka ang daraga, ang kahuna siya nagudan mahusay sa baryo, nirang na istorya ang Suplada. Nagtataraksik ang laway, nalilisik mga matawaw Coca-Cola. Ang bari niya, makinis ang panik, lahi daw sinistisa. Pag narampa nagbabayong, bubot nagkakaguwa ang dudo sa pagkasibon niya kabra. May napurma, binabastit kita, tamay-tamay kundi rikuso na dakmay ng kwarta ng nabisita. Nagkakatuturo tumbayad na yung bisan mag-aga ay pa usa, kay napapanahon ang habol at kwarta. Kunwarat na pasensya na huli na laay pag-asa kung paghanap-hanap na laiba. Iruman sa mistisa na daraga, naburugan walay amay nga natuban. Pagtungkol sa pagpatubuhay ko upaya, ang Suplada nagkapili mo baguhan. Kairuman sa mistisa na daraga, naburugan walay amay nga natuban. Sa tungkol sa pagpatubuhay mo upaya, ang Suplada nagkapili mo baguhan. Ang Suplada nagkapili mo baguhan. Inin pagkaurusan, inin pagkatitiro, di gamanan magsarangkay, problema magpinaambitay. Kunya na may problema, was by kalipay, amo ini ang tao, samtang may kinabuhi pa. Magbinuligay, magtinabagay kita, problema nga mabukat, kung pag-urusahan magaan iya. Magbinuligay, magtinabagay kita,
aming problema para matabangan ka. Ayaw pagdidiba ngan ayaw pagpadara, pakiktitirok ngan pakikurusa. Magbinuligay, magtinabagay kita. Problema nga mabukat kung pagurusahan magaan hiya. Magbinuligay, magtinabagay kita. Amuin in solusyon kita nga kablasan. Magtinabagay kita. Problema nga mabukat kung pagurusahan magaan hiya. Magbinuligay, magtinabagay kita. Amuin in solusyon kita nga kablasan. Amuin in solusyon kita nga kablasan. Inin Magsarangkay, puro kalipay, diri lakay, harumangay, bisan lakuti, angging tatagay, basta magsarangkay, puro kalipay, Inin Magsarangkay, tungod kay maupay, ginbabalusan, kalipay, bisan lakuti, pirogin aangay, basta magsarangkay, puro kalipay. Diyak magtatangis, an kawaray banig, anggin tatangisan mo, an kawaray diri. Lawas ko nga mangibig-ibig, nasuganit bato nagpuro ulili. Kan indah mga saging, waray mamunga, kay ginhangin, han waray pa hahangina, an kan inday saging, damon bunga, inin mga balut, mulayan ang dagat na adtuha kalaudan, nagmamalagbagat. Antam singabi ko'y kawaray batasan, sinmulughan kwarto ang kaninday higdaan.
At nga mga panahon, ang isda malipayon, nagtukod irahing sisyon, ang pagmulayan ira bubuhaton, ang patingan na pilian, tinindihan kaisdaan. Kung diri ni mo pagsundon, ikawan pating sisibaron. Yan aliwat nga panahon, ang isda magulanon, nag-iya-iya hira hindi sisyon, para hira diri madagpandayon. An kukong amuan nadakpan, presidentihan kaisdaan. Iya pagkukutangon, hamerkado pag-aaragawon. At ang mga panahon, ang isda malipayon, nagtukod irahing sisyon, ang pagmulayan ira bubuhaton, ang patingan na pilian, tinindihan kaisdaan. Kung diri ni mo pagsundon, ikawan pating sisibaron. Kung diri ni mo pagsundon, ikawan pating sisibaron. Probinsya sa biliran, maayong pagtuyan, nahimog sukini sa mga katigulangan, puno sa hiyas at angay ampingan, sa kabukiran, sa kapatagan, gasa para sa atong nga tanan. Isinggit, isang yaw, gugma sa mga katawhan. At tukas lugar sa biliran, daghang lugar ang imong makita. Ibuwak bang kini sa kahitasan, aron malibay ang mga katawhan. Atugyod kining ampingan, ug atong isang yaw sa tanan. Biliran, biliran, lugar nga mayong pagpuyan. Sa mga kabataan, sa biliran lang nato makita. Atugyod kining ampingan, ug atong isalin sa kahitasan, aron ang pangandoy nato matungan, makiusak kitang tanan. Aron ang pangandoy nato matungan, makiusak kitang tanan. Lubot, lubot, pagkadaghang lubot, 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 klase-klaseng lubot. Sa syudad, lungsod o baryo, daghang lubot ang akong makitaan.
labi na sa mga eskwelahan. Grabing lubot ang akong makitaan, labi na sa mga kakalsadahan. Klasik-klasik lubot ang akong matanawan, pagkadak ang iyong lubot dinhis kalibutan. Dito sa amuha, daghang lubot ang akong mahilaman. Pagmata na ko sa buntag, mudiritso kus kusina, paglingi kus abuhan. Mga itong malubot ang akong matanawan, kay sila nga akong limpyuhan ang kada buntag na akong is-isa. Lubot, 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 lubot sa karaha, lubot sa kaldiro, lubot sa kasirula. Pagkadagan yung lubot ang akong nahilaman, dilig yun masama ang lubot sa dalaga. Pagkadagan yung lubot ang akong nahilaman, dilig yun masama ang lubot sa akong asawa. Tinidor kutsara, tinidor kutsara, tinidor kutsara, tinidor kutsara, tinidor kutsara, tinidor kutsara. Ining na mag-asawa, ang trabaho la nira, kada pangaunla. Ang binubuhat nira, paghungithan baba para mabusog lagas ng bata. Ang tinidor lalaki, ang kutsara babae, kasal halamisan, abay nira, mga silya. Ang binubuhat nira, pusok sikwat burla, danay nagbibingkil, mahulog hatiil. Tinidor nga dupo, pilo nga kutsara, karagitong luto, nalukso itsura. Tinidor kutsara, tinidor kutsara, tinidor kutsara. Ini nga mag-asawa, ang trabaho la nira, kada pangaunla. Ang binubuhat nira, paghungithan baba para mabusog lagas ng bata. Ang tinidor lalaki, ang kutsara babae, kasal halamisa, abay nira, mga silya.